Good morning mga kaluto. Welcome back to my channel, Kalutong Bahay Recipe. Mga kaluto, ang lulutuin po natin ngayon ay chicken curry. Ito po ang chicken. Mga kaluto, lalagyan muna natin ng asin. Ganyan po. Mga kaluto, ang gagamitin po natin mga sahog para sa chicken curry ay gagamit po tayo ng mga sumusunod. Ito po ang garlic, sibuyas, bell pepper. Ito po yung curry powder na kinanaw ko na siya. Ito po yung gata, yung pangalawang gata. Ito po yung kakang gata. Ito po yung unang piga. Kaya mga kaluto, lalagyan po natin ng gulay, patatas, at saka carrots. Okay po mga kaluto. Maglalagay na tayo ng mantika mga kaluto. Gagamit din po tayo ng black pepper, paminta, at saka bechin. Susutay po tayo ng ito po, bawang. Yan po. Antayin lang muna natin mag golden brown ng konti. Tapos, susunod natin ang sibuyas. Sunod natin ang bell pepper. Susunod natin ang manok. Isusutay lang natin kasama yung sibuyas, bawang at saka bell pepper. Isasama natin yung chicken. Ayan po. Halo-halo lang mga kaluto. Po mga kaluto. Hayaan lang muna natin pakuluin ng mga 3 minutes. Takpan po natin mga kaluto. Mga kaluto, lalagyan natin ng paminta. Mga kaluto, konting patis. Konting paminta. Sorry mga kaluto. Bechin. Konting asin. Antayin po natin kumulo ng 3 minuto. Pagkatapos ilalagay na natin yung curry powder. Yung curry powder, inano na natin mga kaluto. Kinanaw na natin.
kaluto, ilalagay na natin ang gulay. Unahin natin ang carrots. Yan po. Yan po mga kaluto. Haluin po natin. After 2 minutes, ilalagay na natin yung pangalawang piga ng gata. So, takpan muna natin. Hayaan natin kumulo ng 2 minutes. A few minutes later. Ayan po, haluin natin mga kaluto. Ilalagay na po natin mga kaluto yung pangalawang gata, pangalawang piga. Sabay na natin yung yung kinanaw nating chicken curry powder. Ayan po mga kaluto, another kulo po, mga 5 minutes. Takpan ulit natin. Much later. Ayan po mga kaluto, kulong-kulo na siya. Ngayon mga kaluto, ilalagay na natin yung unang piga ng gata. Another kulo po para maluto ang gata. Takpan po ulit natin. Another 3 minutes. Much later. Ayan, kulong-kulo na. Mga kaluto, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share. Mga Kalutong Bahay recipe. Thank you for watching, mga kaluto. Siya nga pala, shout out sa mga Halina teachers. Mga kumari ko dyan sa Halina. Mga taga Bicol, magandang tanghali sa inyong lahat. At huwag niyo pong kalimutan i-hit yung notification bell para updated kayo sa susunod nating video. Malapit na maluto, mga kaluto. Okay mga kaluto, ito na po, luto na po siya. Ito na po ang ating finished product. Okay? Bye mga kaluto.